everyone, this is Moti and in today's vlog, magta-travel tayo papuntang Central through MT. So, yung pinagkaiba sa pag-travel ngayon, now that the ban was finally lifted kasi medyo okay na yung situation ng Hong Kong ngayon. So everyone is free to travel, free to go anywhere they want. Tingnan natin so ano ba pinagkaiba kaysa sa dati na talagang nakakatakot mag-travel. Let's go! Sama kayo! Natin ang kasiyahan ng mga kababayan nating Pilipino dito sa Hong Kong ay sobra-sobra po ang tuwa kasi finally pwede na silang lumabas, pwede na silang mag-gather ulit, pwede na silang magsama-sama kasama ang mga friends, syempre, and the looks of it right now parang nagno-normalize na yung sitwasyon, pero syempre mag-iingat pa rin kasi despite of the ban that's being lifted recently, marami pa rin mga ini-impose na mga rules na dapat susundin pa rin. But the good thing is, finally po, at least it is safe to say na medyo okay na po ang Hong Kong. May mga cases recently but not that big. Unlike before na talagang we really struggled hard. We really go through a lot of really bad times. Kasi nga diba, sobrang tindi ng pinagdaanan ng Hong Kong. And now that finally, medyo nag-normalize na yung situation, masayang-masaya po ang lahat dito sa Hong Kong. Kasi finally, makakalabas na kami, makakagala ka na, you are free to go around. Siyempre, mag-iingat pa rin. And ikutin natin at tingnan natin kung gaano kasaya ang mga kababayan natin na ngayon ay pwede na nilang gawin ang mga nakasanayan na nilang gawin dati. At siyempre, sama kayo, let's go!
ipapakita ko na po kung anong ganap sa Hong Kong ngayon. And obviously, nakita niyo naman na medyo okay na kami dito ngayon. So, lahat ng mga kababayan natin sa Pilipinas, huwag na ho kayong mag-alala. Okay ho kami dito. And thank you for praying for us, for praying for Hong Kong. At nadinig naman ang dasal natin na maging okay na ang lahat. Sana all throughout the world, maging okay na. And we can start living a life that we used to do before, di ba? So maraming salamat sa lahat na sumama sa vlog ko today. And of course, kung hindi pa kayo nakafollow sa akin, pakisubscribe na nun. And like this video, paki-share na rin if you can. Once again, eto po si Motive na nagsasabing tiwala lang at panalangin